Ang mga kwentong ito ay mga hango sa totoong buhay. Unang karanasan kay Nico. Hi Pinuno. Itago mo na lang ako sa pangalang Nico. Nais ko sanang ibahagi sa channel mo ang aking kwento. Isa ako sa mga masugid mong tagapakinig, Pinuno. Noon pa man ay nakikinig na ako sa iyong mga storya. Simulan na natin ang kwento. Sa pagkakatanda ko, taong 1991 naganap ang pangyayaring ito. Sa lugar ito ng Magdiwang, sa isla ng Sibuyan. Di ko nababanggitin ang eksaktong lugar, gawa ng marami ka ditong mga tagapakinig. Noong 1991 ay meron akong kasintahang buntis. Di pa kami noon kasal, Pinuno, pero nakapag-usap na ang aming mga magulang ukol sa araw at petsa ng aming kasal. Masaya naman ako noon, Pinuno, gawa ng suportado ko ng aking ama't ina noong mga panahong yon. Kahit wala pa ako noong trabaho, ay hindi ako pinabayaan ng mga ito. Ang tatay ko noon, Pinuno, kahit nagwawala na ang galit nito sa akin, ay piniling huminahon sa kadahilanang ang pinangangalagaan lamang nito ay ang daladala kong apelido. Di naman sa pagmamayabang, Pinuno, pero sikat ang aming pamilya dito sa lugar namin. Napakarami naming pinagdaan ng pagsubok bago tuluyang matanggap ng pamilya ng kasintahan ko ang aming ginawang kasalan. Nang matanggap na kami, Pinuno, ay napagpasyahan ng pamilya ni Mabel na doon na kami pansamantalang tumira sa kanilang pamamahay habang nagdadalang tao pa lamang ang kanilang anak. Di naman ako tutol sa desisyong iyong, Pinuno, gawa ng mas makakabuti yon para sa aking asawa. Kahit anong trabaho ang ipinapagawa sa akin ng mga magulang nito, ay ginagawa ko yon ng bukal sa aking puso. Kumbaga, pasasalamat ko na lang yon sa kanila dahil kahit gano'n na ang ginawa namin, ay nakakaya pa rin kaming matanggap ng kanyang pamilya. Kahit isang buong puno ang pinapaitak sa akin ng ama ng asawa ko ay hindi ako nagrereklamo. Minsan nga, sila na ang nagpapatigil sa akin sa pagtatrabaho dahil sa hindi ako tumitigil hanggat hindi ko natatapos ito. Isang gabi, galing ako sa aming bahay. Bale, kumuha ako ng bigas at aming mga pangangailangan ni Mabel upang kahit papaano'y makatulong ako sa kanyang pamilya. Inabutan na ako noon ng 7:00 ng gabi sa kadahilanang inani pa namin at ipinarosera ang bigas na aking dala. Di naman kalayuan ang bahay ng aking mag-ina sa aming tahanan, kaya hindi ito nag-aalala sa akin. Pagdating ko sa labas ng bahay ng asawa ko, ay laking gulat ko na lamang nang makakita ako ng isang lalaki na naroon sa bubungan. Tinitigan ko yun, Pinuno, ng ilang minuto dahil baka armado ang lalaking yon. Ang buong akala ko kasi sa lalaking yon ay isa itong magnanakaw. Kitang-kita ko ang pinaggagawa nito, Pinuno. Paikot-ikot lang yon sa bubungan na animoy naghahanap ng papasukang butas. Ang nakakapagtaka lang noong mga oras na yon ay parabang hindi ito nahahalata ng mga magulang ni Mabel. Isipin nyo, kahit akong nasa labas ng bahay, rinig na rinig ko ang mga yapak nito sa bubungan. Pero nakakapagtakang hindi gumagawa ng ingay ang mga magulang ni Mabel. Dahil sa mga nasipat kong yun, Pinuno, ay agarang ko namang sinigawan ang lalaking yun. Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Galit na sigaw ko dito. Kasabay ng pagsigaw ko, Pinuno, ay ang pagtingin naman sa akin ng lalaking yon.
Doon na ako napaatras ng bahagya nang makita ko itong namumula ang mga mata. Doon ko din napansin, Pinuno, ang nagsisiuslian nitong mga ngipin. Napakapangit pa ng muka. Kulukulubot na ang balat nito sa katawan na napakaitim. Mahaba din ang payat nitong braso at merong mga matatalas na mga kuko. Pagtingin nito sa akin, agad naman yung lumakad sa bubong papalapit sa akin. Dahil sa sobrang kaba ko noong mga oras na yon, ay agara naman akong naghanap ng maaaring magamit na armas panlaban dito. Nakakaramdam na kasi ako noon ng takot para sa aking buhay. Alam ko sa sarili kong kapag hindi ako nakahanap ng gamit na maaaring makapagligtas ng aking buhay, ay tiyak na ang kamatayan ko. Pagdating ng nilalang na yon sa dulo ng bubong ng bahay, ay agara naman ang pagtalo nito at nagpatuloy sa paglalakad papalapit sa akin. Ako naman noon ay kinuha ang kawayan ng bakod upang gamiting panlaban dito. Akala mo natatakot ako sa'yo? Sige, lapit! Lapit! Subukan mo at magkamatayan tayo! Sigaw ko dito. Kahit napakalakas na ng sigaw ko noong mga oras na yon, ay para bang hindi ako nito naririnig. Habang papalapit ang nilalang na yun sa akin, ay papalakas naman ang naririnig kong pag-aangil. Napapatakip na din ako ng aking ilong noon, Pinuno, sa kadahilan ng napakasangsang ng amoy nito. Animoy hindi na makatao ang amoy nito. Dahil kung iyong sisinghutin, ay talaga namang ikakamatay mo. Paglapit noon sa akin, Pinuno, ay agad ako nitong sinunggapan. Sabay kaming napahiga sa lupa pero hindi pa rin ako nagpapadaig dito. Napakalakas ng lalaking yon na kahit malaki akong tao ay nahihirapan akong igapos ito. Habang nakahiga kami sa lupa noong mga oras na yon, ay patuloy pa rin itong nagpapakawala ng kalmot. Buti na lang at matagumpay ko namang nailagan ang bawat pag-atake nito. Akala ng lalaking yon ay wala na sa aking mga kamay ang hawak kong kawayan. Dahil siya ay nakapatong sa akin, hindi nito nasipat ang inaabot kong kawayan. Nang maabot ko na ang kawayang yon, ay doon ko na pinaundayan ng di mabilang na saksak ang nilalang na yon sa kanyang likuran. Halos magsisisigaw ito dahil sa hindi ko ito tinitigilan. Hanggang sa nakapagdesisyon ang aswang na yon na pumiglas sa akin upang makatakas. Nang makatayo na yon, Pinuno, ay agad din namang sumuot yon sa damuhan hanggang sa hindi na ito naabutan pa ng aking paningin. Kahit ako'y nanginginig na dahil sa takot, pero pinilit ko pa ring maging matatag para sa aking mag-ina. Salamat naman sa Diyos, Pinuno, at walang nangyaring masama sa aking anak. Hanggang sa dumating ang oras ng kapanganakan nito, ay hindi na sinubukan ng aswang na yon ang bumalik sa aming tahanan. Naging malusog naman ang anak ko na si Luis, Pinuno, at napalaki namin ito ng maayos. Magpahanggang sa ngayon, ay hindi ko pa rin malilimutan ang aking karanasan tungkol sa aswang. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Ikalawang karanasan kay Nono. Magandang gabi, Pinuno. Nais ko sanang ibahagi sa iyo ang karanasan ko tungkol sa nilalang na aking nasaksihan noong kabataan ko. Nangyari ito taong 2000 at naganap ang pangyayaring ito sa lugar ng Zamboanga. Nasa edad 20 ako noong mga oras na yon. Noong mga panahong yon ay nakatira pa ako sa pamamahay ng aking mga magulang. Natatakot pa kasi akong lumayo sa kanila
sa kadahilanang hindi ko pa kayang mabuhay ng nag-iisa. Wala pa kasi akong magandang trabaho noon. Hindi katulad ngayon, Pinuno, na masasabi kong medyo asensado na ako sa buhay. Noong araw na bago ko makita ang nilalang na yon, ay abala kami ng aking mga magulang magbungkos ng aming inaning palay. Pagod na ako ng mga oras na yon dahil hindi biro ang lapad ng palayan na aming ginagapasan. Ilang hektarya din ang palayang yon at talaga namang nakakapagod ng husto kapag panahon na ng gapasan. Bukod sa kokonti lang ang mga magsasakang pinapayagang maggapas, ay pahirapan rin ang pagpasa ng mga bungkos ng palay gawa ng napakalayo nito sa lugar ng imbakan. Kahit nga kalabaw, Pinuno, sumusuko sa tuwing panahon ng gapasan dahil ilang ulit din itong pabalik-balik sa aming sakahan upang kumuha ng mga palay. Ang ibang mga kalabaw na ginagamit namin ay namamatay dahil sa init ng araw at kakulangan sa tubig na kanilang iniinom. Magbabandang 3:00 na yon sa aking pagkakatanda, Pinuno. Habang naggagapas kami, ay wala namang kaming napansing kakaiba. "Tay, paunahin mo na yung isang kalabaw," wika ko sa aking ama. Pinauna na namin ang aming ama, gawa ng kita na namin sa mukha nito ang labis-labis na pagod. Ang natira na lang sa palayan noon ay kaming magkakapatid. Hindi naman kami nababahala sa lugar na yon, sa kadahilanang hindi naman nakakatakot sa lugar na yon kapag umaga. Ang nakakabahala lang doon ay kapag sumasapit na ang lalim ng gabi. Huling araw na pala yon ng kota para sa amin ng may-ari ng palayan. Kaya wala kaming pagpipilian noon kung hindi ang tapusin yon kahit abutan pa kami ng hating gabi roon. Mahigpit din kasi ang aming pinagsasakahan doon dahil konting mali mo lang roon ay maaari kang hindi na muling pagapasin sa kanyang palayan. Hindi pwedeng mangyari yon sa aming pamilya, gawa ng yun lang ang panahong nagkakaroon kami ng maraming bigas. Kaya wala kaming pagpipilian kung hindi ang sumunod sa nais at kagustuhan ng may-ari ng palayan. Nang makalis na ang aming ama, ay iniwanan kami nito ng pagkain at 2 kalabaw. Bale, ang natira na lang sa palayan noong mga panahong yon ay ako at ang kapatid ko. "Bon, bilisan na natin. 6:00 na oh," wika ko sa aking kapatid. "Oo, kuya. Saglit lang. Palalapitin ko lang yung kalabaw para madali nating maisakay yung mga palay." Sagot naman sa akin ng aking kapatid. Matapos yan ay nagpatuloy na kami sa aming pagsasaka. Halos dobleng bilis na ang ginagawa dahil sa nababahala na kami sa lugar na yon. Napakadilim kasi doon, Pinuno, dahil sa walang bahay ang nakatayo roon. Ang ginawa namin ng kapatid ko ay ako na ang gumapas, tapos siya na ang nagbubungkos ng palay para mas mapabilis namin ang aming ginagawa. Natapos kami sa aming pag-aani, Pinuno, magbabandang 9:00 na ng gabi. Labis-labis ko yung ikinababahala dahil takot ako sa mga nilalang na naririnig ko sa kwento. Takot na takot ako noon sa mga aswang. Kaya hindi ako lakwatserong tao sa tuwing sumasapit na ang lalim ng gabi. Mas pinipili ko noong matulog ng umaga kesa lumabas ng bahay at tumambay. Sanay na rin akong matulog ng umaga noon. Hindi katulad ngayon na kahit umaga ay hirap akong matulog. Nang matapos na kami ay sinakyan na namin ang 2 kalabaw na naiwan. Ako ang nagpahuli dahil ako ang matandang kapatid. Ayaw ko din namang nasa likuran ang aking kapatid
dahil sa nag-aalala rin ako para sa kaligtasan nito. Habang nakasakay kami sa aming kalabaw, ay panay pa ang biroan namin sa daan. Di namin iniinda ang madilim na daan dahil sa aming pagkukulitan. Hanggang sa dumating ang oras na merong kaming nakitang nilalang na sumusunod sa amin. Kung anong ingay ang ginagawa namin, ay ginagaya rin ng mga yon. Rinig na rinig ko yun, Pinuno, na talaga namang ikinatakot namin ang husto ng aking kapatid. Bigla kaming napatahimik nang naramdaman namin ang mga nilalang na yon na sumusunod sa amin. Ang lalo pang nagpatindi sa kaba ko noon ay ang paglamig ng simoy ng hangin na para bang yumayakap sa amin. Matapos yan ay hindi na ako nakapagtiis at nilingon ko na kung sino mang nilalang ang naroon sa aming likuran. Pagtingin na pagtingin ko sa aking likuran, laking gulat ko na lang nang makita ko ang isang kalabaw na walang ulo. Naglalakad yon na para bang normal. Merong nakasakay ditong isang lalaki na wala ring ulo. Maging ang mga babaeng nakasakay sa karito ng kalabaw ay mga wala ring ulo. Lahat ng nakasakay sa kalabaw na yun, Pinuno, ay walang ulo pero para silang mga nag-uusap-usap. Paglingon ko rito, ay lumingon rin yon sa kanyang likuran na para bang ginagaya ko ng mga yon. Dahil sa labis-labis kong pagkatakot, binilisan ko ang pagpapatakbo ng kalabaw. Nang maramdaman yon ng kapatid ko ay ganun rin ang ginawa niya. Pagtakbo ng mabilis ng kalabaw namin ay ganun din ang ginawa ng mga nilalang na yon. Sa bawat pagsigaw naming magkapatid ay ganun rin ang ginawa ng mga nilalang na nakasakay sa kalabaw na yon. Hanggang sa makarating kami sa lugar ng may-ari, Pinuno, ay hindi pa rin kami tinigilan ng mga yon. Bigla lang itong naglaho nang nakalapit na kami sa isang sulok na may siga sa harap ng bahay ng may-ari. Pagkarating namin doon, Pinuno, ay halos hindi kami makahinga ng maayos at makapagsalita. Agad din naming inilagay sa imbakan ng palay ang mga dala naming inani. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay umuwi kami ng aking kapatid na parabang hindi pagod. Ang pagod namin noon ay napalitan ng takot dahil sa aming nasaksihan. Pagdating namin sa bahay ay hindi din kami nakakain dahil karne ang ulam namin. Ikaw ba naman, makakita ka ng pugot ng mga katawan tapos kakain ka ng karne? Panigurado ay hindi ka makakakain kapag ganon ang iyong nasilayan. Matapos ang kaganapang yon, ay hindi na kami muli pang nagpagabi sa palayang yon. At noong mga panahong yon, ang tawag sa lugar namin sa mga ganong nilalang ay mga karkarison. Hanggang dito na lang, Pinuno. Maraming salamat po. Ikatlong karanasan kay Yoyong. Pinuno, nangyari ang kaganapang ito noong taong 1999 at sa lugar ito ng Calabanga sa Naga. Itong mga panahong ito, kasalukuyang kaming nakatira sa gitna ng Calabanga at Isarog. Medyo kokonti pa lamang ang mga bahay noong mga oras na yon dito sa amin. At ang tanging kabuhayan dito ay pagsasaka. Sa taong 1999, isa na akong ganap na magsasaka. Wala pa akong asawa noon at nasa ilalim pa ako ng pangangalaga ng aking mga magulang. Siguro, magdi-19 pa lamang ako noong mga panahong yon. Wala namang nakakatakot sa aming tirahan. Ang kinakatakutan namin doon
ay ang aming dadaanan sa tuwing kami ay uuwi na galing sa bukid. Kung di nyo kasi na itatanong, ang dinaraanan namin doon ay isang sapang malawak na merong nagsisitaasang puno sa tabi nito. Yon ang nagpapadilim sa paligid at nakakapadagdag kilabot sa lugar. Bukod kasi sa napakadilim dito, ay marami na din ang kumakalat na balita tungkol sa bagat. O pinuno, bagatan ang lugar na yon kaya namay palakasan talaga ng loob ang pagtungo dito. Sa ilang taon naming pagdaan doon, ay labis-labis ang aming binibigay na respeto. Palagi kaming nag-aalay ng mga pagkain doon sa tuwing sasapit ang Biyernes. Ayon kasi sa mama ko na, yon ang aming kasunduan sa mga nilalang na hindi namin nakikitang naninirahan sa lugar na yon. Sa loob ng ilang taon pinuno, inaakala naming mga engkanto lamang ang naninirahan doon. Hanggang sa biglang dumating ang puntong doon na namin napagtanto na meron din palang mga aswang ang gumagala sa lugar na yon. Kakaiba ang aswang na ito dahil ang huni nito ay parabang siri-siri. Ganyan na ganyan ang huni ng aswang pinuno. Naririnig lang namin yan sa tuwing sasapit ang hapon. Ayon sa iba naming mga kasama na merong isang bahay sa dulo ng ilog. Kubo lang yon ayon sa mga nakakita. Ang kinaibahan lang ng kubong yon ay meron itong maraming alagang aso at hindi mabilang na mga manok at sisiw. Giba-giba na din ang bahay nito na parabang hindi na angkop tirahan ng isang tao. Dagdag pa ng mga kasama namin na minsan na nilang nakita ang nakatira doong lalaki na suot-suot ang damit ng isa sa mga nawala naming katrabaho sa bukid. Di na nila ito ipinagkalat pinuno dahil sa baka sila ang mapagbalingan ng galit ng lalaking nakatira doon. Mahirap nga namang kalaban ng aswang dahil sa lakas at bilis na taglay nito. Isang araw, kasakasama ko ang aking ama upang pumanhik sa aming pinagtatrabahuhan. Araw kasi yon ng gapasan, kaya maaga pa kaming umalis ng bahay. Sa pagdaan namin sa sapang yon, ay ramdam namin ang aliwalas ng buong paligid. Ganun naman talaga doon kapag umaga. Animoy walang nakakatakot na mga nangyayari sa lugar na yon. Pagdating namin sa aming pinagtatrabahuhan, ay kanya-kanya na kaming hanap ng kahon ng palay na aming gagapasin. Hiwalay kami ng ama ko pinuno upang mas marami ang aming mabungkos na palay sa buong maghapon. Kayod kalabaw talaga kaming mag-ama pinuno dahil sa dalawa ang aming pinag-aaral sa sekundarya. Maliban sa pag-aaral, ay dagdag isipin din sa amin ang pang-araw-araw naming kakainin. Nais ko mang mag-aral muli, ay hindi ko na ito nagawa dahil sa hirap ng buhay. Unti-unti ko na lamang tinanggap ang aking kapalaran ng bukal sa aking kalooban. Sa isip ko na lang ay, pagdating ng panahon ay mababalikan kami ng tulong ng aking mga kapatid. Sumapit ang hapon ng mismong araw na yon, ay hindi pa rin kami tapos sa aming ginagapas. Mas binilisan pa namin ang aming paggapas sa kadahilanang nangangamba na kami sa pagdilim ng paligid. Siguro, magbabandang 7:00 na ng gabi kami natapos sa aming trabaho. Mabuti nga noon pinuno, hindi kami iniwan ng aming mga kasamang nauna nang matapos sa kanilang ginagapas. Natatakot din kasi ang mga ito na maunang dumaan sa lugar na yon dahil sa hindi sila nag-aalay ng mga pagkain. Kami lang talaga ang kanilang inaasahan sa tuwing mapapadpad kami sa may sapa ng 10 oras ng gabi.
O Turing, ba't di pa kayo umalis? Tanong ng aking ama sa isa naming kasamahan. Hinihintay namin kayo eh. Mas mabuti ng sama-sama para marami. Dahil sa kayo nag-aalay sa lugar, kayong mauuna sa hanay. Mahirap na bong. Masyadong delikado sa paligid eh. Nag-aalalang sagot nito. Matapos nilang makapag-usap, ay tumingin naman sa akin ang aking ama at nagpatuloy na kami sa aming paglalakad. Nang madapo na kami sa lugar na aming kinakatakutan, doon na nga nag-iba ang aming mga pakiramdam. Animoy napakaraming nagmamasid sa amin doon na isang maling galaw lang ay tiyak ang kamatayan naming lahat. Napakalakas na din ng huni ng aswang sa paligid. Meron ding mga tumatalon-talong mga nilalang sa bawat sanga ng punong naroon. Dahil sa gasera lang ang aming dala, ay hindi namin lubos makita ang kung anong hayop ang tumatalon sa sanga. Hanggang sa dumating ang puntong merong sumigaw na isa sa amin na siyang labis naming ikinagulat. Para kaming mga dagang nagsipulasan pinuno nang marinig namin ang sigaw na yon. Ang tatay ko ay agad naman itong tinapon ang kanyang lamparang hawak at hinatak ako nito papalayo sa lugar. Halos sumayad na ang tuhod ko sa lupa dahil sa paghatak ng aking ama. Hindi yun kumikibo, basta ang nais lamang nito ay makaalis kami sa lugar na yon. Habang kami ay tumatakbo, ramdam ko ang singaw ng hangin sa aming likuran. Animoy kapag huminto kami ng mga oras na yon, ay kakainin kami ng kung sino mang sumusunod sa amin. Awa naman ng Diyos, ay ligtas kaming nakaalis doon. Pagdating namin sa aming tahanan, ay doon pa lang kami nakaramdam ng sobrang pagod. Kinaumagahan noon pinuno, ay nabalita na lamang sa amin na hindi na nakauwi pa si Turing. Dahil sa trabaho pa namin kinaumagahan, ay wala kaming magagawa kung hindi ang bumalik sa bukid. Pagdaan namin sa sapa pinuno, nakita namin ang matandang tinutukoy ng aming mga kasama. Suot-suot nito ang kasuotan ni Turing noong gabing nawala ito. Di na namin yun pinansin pinuno dahil sa ayaw naming kami naman ang isunod nito. Matapos ang panahon ng gapasan, ay hindi na muli kaming nagtrabaho sa bukid. Mas pinili na lang naming mag-ama na maging kargador ng kobra. Hanggang dito na lang pinuno. Maraming salamat po.